Yo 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 yo, what's up mga tropa? Magandang hapon, alright. So OTW pala kami sa Bulinaw. At kung makikita nyo sa aking harapan, yung Honda Click ni Warren. So ito yung gagamitin natin dahil ipapa-change oil natin to mga tropa. So at the same time tamang tama joyride na rin papuntang Bulinaw. At syempre susubukan natin tong bago nating camera, ang ating Insta360 1X2. Alright. So adventure muna tayo sa Bulinaw. So nakakamiss kasi ang mag-vlog mga tropa. Nakakamiss ang mag-motovlogging, mag-joyride. Alright. At siyempre namiss ko kayong lahat. Kaya kumusta sa inyong lahat mga tropa. Alright. So update pala tayo dito sa motor ni Warren. So mayroon na siyang 5,886. So nag-pop up na yung oil change, sabi niya dito. So kailangan na talaga pa-change oil mga tropa. So pangalawang change oil niya na to, itong rides namin ngayon. At inaantay ko na lang si Warren mga tropa. At OTW na kami sa Bulinaw, right? So kita-kits tayo dyan mga taga Bulinaw. Let's go! Alright mga tropa, so touchdown pala tayo dito sa may bayan. Yun. Bayan ng Anda. So medyo malayo-layo pa yung biyahe natin mga tropa bago tayo makarating ng bayan ng Bulinaw. Alright. Kaliwa lang tayo din din. Alright mga tropa, so shoutout nga pala sa lahat mga nanghihingi ng sticker natin. So ang daming nagme-message sa akin, ang daming nagko-comment sa mga pictures natin, no? So siguro pupuntahan natin yung isang followers natin na nanghihingi ng ating sticker. So syempre followers natin yan, kaya pagbibigyan natin mga tropa. Hanapin natin yung remote. Okay, may pangalan naman siguro. Simula tayo dito. Okay. Palengke na ng bayan ng Anda. Eto na. Ribudan Girly Rice Retailer. Hindi ko alam kung saan dito. Saan ba itong Remart na to? Kaya biyab. Ito Remart. So nandito siya. Alright. Yun. Hi ka sa camera. Alright mga tropa. So si Sir Joshua Katabay ba? Ayun, Joshua Katabay, isang followers natin. Alright. Shoutout ka sa camera. Shoutout sa tropa ko, Ron Mark. Pwede dalawa, idol? Sige. Bibigay ko lang sa papa ko yung isa. Si Sir Joshua. Kahit dito, ikot ka, nakikita ka lahat dyan. So ulit idol. Alright. Alright mga tropa, so naggas lang tayo. Tapos dire-diretso na tayo sa Bulinaw. Right. Yun, let's go Bulinaw. Bulinaw na tayo mga tropa. Woo! Sarap!
natin tong Honda Click mga tropa. Grabe, napakaganang manubela. What the? Alright mga tropa, so nandito na kami sa may Bulinaw, sa may Gonson. Tinanong namin kung nandito si Sir Aris. So kumain lang daw siya ng tanghalian. So antayin natin siya mga tropa. Ganda ng Honda Click dito oh. Ganda ng Honda Click. Pareho na to mga tropa, kaso mas mas kunti lang yung sticker nito compared dito kay Warren. Ganda nito ba ito? Na ano sa palagay mo, sir? Shout out kay Sir Aris. Yeah. I'm a trusted mechanic. Alright. Ano sa palagay mo sa langis niya, sir? Nakita rin din. Lumagpas na sa tamang... Kumbaga sa gas-gas na talaga. Lumagpas sa tamang ano eh. Grabe yung langis na. Oh. Pero okay pa naman, tumutulog pa eh. Tumutulong pa naman. Okay pa yun. Di, hanggat umaandar, sir. Okay pa yan. Alin sa ramen. Medyo sumulit lang. 4,000 ulit ang ano niyan siya. Siset ko ng 4,000. Ay, shout out niya pala kay sir, ah. Ayun, shout out niya, sir. Hello mga Jawar Cats! Yan, inangat na. Pero ito tas Josie naman. Ay. Ito yung pang-gear oil niya. Ayun, ah. Walang gear oil. Ah, yun, yung sticker, ah. Okay. Jawar Cats. Opo. Laverne. Eh, sabi mo kasi Dabber Cards eh, pero ako Labber Cards ako eh. Okay, so natapos na mga tropa. Nag-umpisa na rin siyang mag-vlog siya eh. Sir? Ay, oh. Nag-upload lang ako. Dito sa... Oh, yan. Alright mga tropa, so natapos din kami sa pagpapachange oil ng motor ni Warren. Alright, Warren is here. So papawin na rin kami mga tropa. Makita ako dyan. Oh, makita ka nila dyan. 360 to eh. Tapos mo. Yan. Tapos lang ako kayo. Ha? Kita kaya eh. Kahit saan dyan, naka-round dyan.